Para mas mapag-usapan na natin yung mga shorty niya, ibatingin na natin mga kapatid. Good morning mga kapatid! May 24, maadong adlaw sa wikang Asig. Napawaw-law ho ang ating araw, hindi lang dahil Biyernes na, pero kita nyo naman, ilang world-class masterpiece ho ang ating inirampa ngayong umaga. Totoo yan, Jess, at ilan pa rito, fresh from the coronation night. Nakakatapos lamang po ng Miss Universe Philippines 2024 mga winning pieces na sinuot ng panalo nating bagong pambato na si Chelsea Manalo. Yes! At maswerte tayo, Mama Dips, dahil first hand at up close nating na-experience itong mga gowns like me, talagang nasuot ko, diba? At yung mga creations niya. Kaya take note, tulad ng ating bagong Miss Universe Philippines, Bulacan Pride din ito. Bulacan Pride! At totoo, kita naman sa design at usay sa pagkakagawa ang creativity niya, diba? Talagang embodying the true Bulakenyo at Bulakenya. Pangmalakasan at palaban, Ruth. Tama yan, Justin. Alam mo, marami sa ating mga viewers for sure excited na, dahil ako excited na eh, no? Na makita na pang international stage yung mga kasautan dito na gawa ng talented nating kababayan na nakilala na nga sa mundo ng fashion. Ang mga kwento ng kanyang obra, ibabahagi niya mismo sa atin dito. Tawagin na natin si Manny Halasan. Yes! Good morning! Good morning, Manny. Good morning. Good morning with your winning smile. How does it feel to be dressing our reigning Miss Universe Philippines? Sobrang ano pa rin, parang malat pa. Kakasigaw ako, kakachim sa Bulacan. Sobrang hindi pa rin kami makapaniwala doon sa nangyari doon sa pageant night. And of course, sobrang happy na dinamitan ko yung kapwa ko kabalaki. Pero matagal na ba kayo magkakilala? Matagal na. Paano kayo nagkakilala? Bulprisa pala, before siya mag-join for Miss World 2017, magkakilala na kami. Friends kayo? Friends kami. Okay, wait. I want to know kasi I'm so curious. I want to go here because ito yung mismong gown na sinuot niya. Yes, yes. Nanalo siya, kinikilabutan ako. Fresh na fresh. Because, diba, in a pageant, they always say na yung damit talaga inaayon sa kokoronahan na queen, diba? What was the thought process para sa'yo? Kasi puting-puti ito. And usually, mga queens natin, naka-blue, naka-red, yellow. Diba? Why white this time? Bakit white? Of course, alam natin na yung skin ni Chelsea. Ang ganda ng skin niya. Very Filipina. And sabi ko, I want something na mag mag-glow yung skin niya. And naisip ko kagad is white. Wow. Okay. So, ang sabi ko nga sa kanya, I want something na indi-design ko sa'yo is hindi ka lalaban sa competition. Hindi ka makikipag-compete doon. I want you to enjoy the pageant. Gusto ko na nandun ka para enjoy, i-feel yung moment. So, sabi ko, at isabi ko sa kanya, gusto ko pag lumabas ka, gusto ko ma-feel, pag ma-feel lahat ng tao na, oh my God, corona na lang yung kulang. Koronahan ka na lang. And I think nag-manifest yun. Nag-manifest yun. Tingnan mo, napakaganda. Pero si Chelsea ba, may special request ba siya? Wala siyang request. So talagang ikaw na bahala kung paano mo siya dadamitan. Kuya Manny, ikaw na bahala. Alam mo na yan. So nakinatiwala siya ni Chelsea. Yeah, oo. And yun, tsaka ang galing ng thought process na pag lumabas, kasi kahit sa atin ako, ang thought process ko palagi, when may output ako as a creative is that, anong mararamdaman ng taong nanonood sa akin? Anong gusto kong maisip niya? So para magkaroon ka ng ganong thinking, it's so nice because na-excite ako sa mga iba pang gown sa gagawin mo for her. Pero ito, can you talk more about it lang? Ano lang kasi, the details. Kasi dito mo makikita, di ba first time syempre makikita to on TV, no? Na hindi niya suot. Of course, sabi ko, kasi pag sa stage kasi, iba yung malapitan, di ba, sa stage. So, I want something with texture. So, importante ang texture na gown, lalo na pag sa stage. Kasi nabablanko yan pag nasa stage na. Pero of course, hindi naman kailangan bulag lang. Kailangan pag natutukan ng camera, oh, may texture pala siya. So, kailangan natin ng texture na sa gown. Also, signature ko kasi yung crystal stones. Since gumagawa ko ng mga crowns and accessories and jewelry, so kailangan natin i-match. Yes. So ilang crystals ang ginamit mo dyan? Natawa na lang yun. Kasi ilang araw ginawa. This one, eto mga 3 weeks yung cape. 3 weeks? 3 weeks? Yeah, 3 weeks. Yung gown, sorry, 2 days. Ilan sa team mo ang nagtulong-tulong para magawa yun? More than 10. Bagay sa'yo. Ano, collab ng Bulacan. And then, no, but also because gusto ko lang sabihin na mga flower siya. So parang floret siya. Tapos ito, feather. May kwento ba? Yung feather kasi, gusto ko kasi na ayoko na matigas sa stage pag naglalakad. Gusto ko nagpa-flow lang ng maayos. And sabi nga nila, nakakatakot yung cape kasi baka parang ang heavy sa stage. Pero hindi siya mukhang mabigat ba? No. Magaan lang. And gusto ko na mukha siya nagpa-float lang. Lumulutang lang sa stage. Ang ganda ng effect niya sa stage. I'm curious, Manny. Siyempre, iconic na ng gown na ito. How do you plan to keep it or preserve it? Are you gonna put it up, just display it sa boutique mo muna? Siguro after this interview, ipapalaundry muna namin. Ipapalaundry. And then, ikikip. And for this play, of course. Ang literal sumagot si. Ipapalaundry. So yung sobrang honest. Alam mo, kawa-kawakan natin na. Baka naman. National costume. Yes, the national costume. Usually, pag national costume, they like to go big. Yeah. But this one is not as big. You wanted to go minimalist? Minimalist. Why? Tell us more about it. Ang sinasabi ko lagi, when it comes to costume, I want it wearable. Yeah. And kasi, yung style ko kasi, ang gusto ko kasi, hindi ako malaki gawa ng costume, pero ang gusto ko lagi, pag nakita sa stage, gusto ko, elegante, simple. But, pag tinitigan mo yung details, ma-imagine mo kung ilang crystals, ilan yung ginamit. Also kasi itong national costume na to, may match to na headpiece, which is made of metal, nandun siya, and crown. Which one? Ito ba? That one, with the ostrich feather. Also, may match siya na beak. Okay na, huwag na natin yun. Okay, di ba? Masira mo? Hindi. Meron siyang beak na ginamit kasi bird siya eh. Meron siyang beak na kasama. So yung title nito is Mandaragit. Ito baka pwede pa natin. Mandaragit? Oo, since the ito yun. Yan yung ginaganon niya. Ay, mabigat din pala siya. Ano ulit ang style ko yun? Parang dimps before, parang nakakasanayan natin pag national costume, laging suot ng mga... Yan yung beak. Ito yung beak? May beak? Yes. So, dalawa? Oo. Okay. Kasi dati, pag national costume, laging yung suot, parang Maria Clara. Pero ngayon, bakit ganito? Ano yung kwento? Nagbigay kasi ang Miss Universe ng inspiration, which is the flora and fauna. So, ganito? Flora and fauna. Wow! Ganyan siya. So lahat ng designer. Okay. Tapos may beak. Paano yung beak? Hawak lang niya. So pinoproject niya. Tapos tinatandal-tandal na. Okay, project. Something like go. Project. As Miss ano. Uy, alam mo, hindi siya ganun kabiga. It's very pretty. Yeah. Pakita natin direct. Direct. Ito. Si Dimps, oh. Oh, direct at saka may feather siya. So pag naiinitan ka. Pero it's not as heavy as I thought it would be. It's not super heavy. So again, what was the story? Bakit siya blue and orange? Kinuha ko yung ano, yung kulay ng Kingfisher bird. Ah, oh, see, sabi sa'yo meron siyang kwento. Ayun siya, oh. And also, I want, again, sa stage kasi, pagtatamaan ng ilaw, sobrang kinang niya. Yeah, ganda niya. Yes. Tsaka, you know what really surprised me also about this piece is nung nakita ko siya, sabi ko, ay, parang siyang one-piece na jumpsuit. Yeah, one-piece. Tapos biglang ipapasok mo yung dress. Yes. So, it's very unique for me. Kakaiba yung pagka-put together mo sa kanya and the idea and thought. At tsaka napansin ko, ang ganda kay Chelsea din ang reflect ng kulay ng color. Yeah, yung mas na-enhance yung color ng pagkaganda ng kulay ni Chelsea. Eto, how about this dress? Alam mo, ito, tignan mo may mga teardrop siya. It's usually, yung mga ganito, di ba, sa hika, ito ginagamit. But look at this, no? You made it into something that was... Galing. Napansin ko sa'yo. Waterfall. Napansin mo yung mga creations niya, laging may cascading. Parang nag-o-ombre. Tama? So that's intention. Kasi napansin ko, from dark to light, parang dinidifuse mo. Ano, bakit ganun? Gusto ko, of course, may balance pa din. Hindi, may focal point. Gusto natin na pag nakita, hindi siya parang antigas. Gusto natin malambot pa rin tignan. Babae pa rin tignan. Yun. Bakit ang gagaling ng mga bulakhead? Kasi, diba, artistic talaga sila ang mga bulakhead. You grew up with it? Yeah, oo. Actually, pang third generation ako sa business namin, which is yung crown. You were saying kanina na matagal na kayong magkakilala ni Chelsea. Pero parang sa process ba as a designer, do you choose kung sino yung gusto niyong damitan? Or may favorite ka ba? Minsan kasi, pag may connection, there's a connection between the candidate and the designer. Pag na-feel namin minsan may connection, mabait yung candidate, na-approach namin. And then may mga candidate na naman lumalapit na, is it okay to supportahan niyo po kami? So, tinitignan din namin kung may connection. Importante kasi yun, dapat may connection kayo. And also the trust, importante. 39. So young. Pero ano din, Manny, gano'ng kalaking hamon yung pagdadamit sa mga kandidata ngayon? Kasi parang ang dami nilang ganap. Ang dami nilang sinusuot. Actually, totoo. Sabi ko nga ngayon, yung pageant is iba na. Meron kaming experience like, meron silang kailangan na damit and then gumawa kami like half, ilang, 5 hours. Kailangan makapag-create ng sundress kasi yung kailangan sa MUP. And marami kasi silang required na outfit. So, kailangan namin i-provide. Kailangan kasi may kulay, may peg. So, yun yung... Balat na. Okay lang yun. Proof of an idol mo na nag-world class na ngayon na Filipino designer. Of course, Michael Cinco. Yes, I was gonna say that Sister Michael Cinco talaga is such a huge inspiration, especially for designers now. Kasi nga, ganito, kitang-kita ko na siya yung influence mo. Kasi he likes a lot of sparkles, but also honors the woman. Yes. Diba? Tapos ito, meron ding nakwento daw si Chelsea na at some point during the competition, parang gusto niya ng sumuko. Kasi dahil sa kakulangan ng resources, nakakausap mo ba siya tungkol dyan? Actually, kasama ko sila lagi sa office. Umiiyak sila lagi. Bukod kay Chelsea, kahit ako, parang nahihirapan na ako, gusto ko nang back out. Pero since nakita ko yung determination, gusto niya talaga, sabi ko ilaban natin. And then, may time na parang sabi niya, hindi ko na yata kaya, parang hindi yata ako maging beauty queen. Sabi ko, there's always a reason sa lahat ng nangyayari. And hindi natin, di ba? Kinaranahan siya. So yun yung reason, kailangan namin pagdaanan yung process. Yeah, you had to. Tsaka you know what, looking at the videos, I realized her beauty is so ethereal. Yeah. Diba? Napaka siyang diwata na... At saka mapait talaga siya. Yeah. I wonder, kasi I see these dresses, diba? It's very unique in their own ways. Did Chelsea take any part in this? Like, kunyari, do you also ask for her ideas? Anong gusto niya? Meron ba siyang gustong cut? Or more of ikaw lang talaga to? First, ang tinatanong ko sa kanya, komportable ka ba? Kasi importante yung sa magsusuot. Kung komportable ka, of course, yung self-confidence mo, mag-boost talaga. So, yun yung pinakamahalaga. And then, the color. You like the color ba? The idea? Pero yun nga, ang nakakatuwa ka, Chelsea, sabi niya, alam mo na yan, ikaw na bahala. Manny, so yung next stage niya is going to the Miss Universe na sa Mexico. I'm sure kasama ka. May na-envision mo na ba kung anong, baka may patikim ka or pa-teaser ka sa amin? For now, wala pa. I think magre-research pa ako. For history. Yes, plays a big part because again, you are playing for the audience that are Mexicans. And that means you're very colorful. Tama? Tignan natin. Of course. Depende sa research. Do you go for the colorful or do you restrain? Yeah. Call mo yun. Yeah. Also, importante ang culture ng Philippines. So, kailangan natin i-promote ang culture. So, nabasa si creation yun. Ganda. I'm excited. Please let everybody know if they want also pang-coronation night ng mga outfits. I'm sure you also make for weddings. Yeah, for weddings, for birthdays and debuts. For red carpet events. Oo, sige. At ako yan. Red carpet events. Oh, man, please invite everybody. Where can we contact you for your obras? Okay, you can check or follow me on IG. Type nyo lang, Manny Halasan, and then mag-appear naman na siya. Hirap na hirap si Manny magsalita. Kasi ako siya yung Bulacan. Kapatid natin sa Bulacan. Tsaka sa Bulacan, Manny. May kawayan. May kawayan. May kawayan Marilao. And you know what? I'm sure, like, there's so much in store for you, lalo na you were able to create the winning pieces of, you know, that our Miss Universe won. So we are very, very happy for you and proud of you. Congratulations! Congratulations! Salamat sa ating Pinoy Pride fashion designer Manny Halasan, mga kapatid. Mga kapatid, Chiki Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.